duguan, bugbog sarado, at halos hindi na makatayo. Ito ang sinapit ng isang grade 12 student mula sa Castilla, Sorsogon. Matapos di umano itong bugbugin ng isang criminology student. Ika-4 ng Pebrero nang humingi ng tulong sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico si Vincent Latap na binugbog umano ng isang criminology student. Kwento niya sa ating programa. 25 Christmas. Birthday po ng kaibigan ko noon. Tapos, nang papunta po kami doon, nakita namin yung isa naming tropa. Niyayaya namin na sumama. Tapos binibiro namin. Andun pala siya, lasing na lasing. Kala niya, siya yung sinasabihan namin at ginojoke. Lahat kayo nakainom nung mga oras na yon? Hindi pa po, masyado. Pero lahat kayo nakainom na po. Okay. Etong inireklamo mo, ano yung pangalan nito? Daniel Montales. Nung 27, saan naman kayo nagtagpo uli? Sa court na po, ng Kirapi po. Paano nangyari yung pananakit sa'yo? Lumapit po siya sa akin. Hindi ko naman po inaasahan na ganun kasi nakangiti po siya nang lumapit sa akin. Dahil sa tindi ng pagkakasuntok ni Daniel kay Vincent, ay pumutok ang kanyang labi. Tinatanong nila kung anong gusto namin, kung babayaran kami. Sabi ko po, ang gusto ko po, yung tamang proseso po sa ginawa niya. Kasi po, hindi naman basta-bastang nanakit siya. Po nanay, ano po talaga po yung gusto niyong mangyari? Gusto ko pong maano siya sa ginawa niya. Kasi makasuhan? Po, opo, kasi ayun, po, okay. kung magpapabayad po kami, gagawin niya na naman uli po yun. Oo, at baka sa iba pa? Opo, sa okay. iba. Sa sandaling iyon ay tinawagan na namin ang Castilla Police Station para ilapit ang kanilang problema. Gusto nilang i-hearing sila sa barangay pero naninindigan itong nanay at itong biktima na hindi sila makikipag-ayos, sa halip gusto nilang magsampa ng kaso. Pusin na po nila yung proseso sa barangay. Okay. And then, pagkatapos po ng proseso na bigyan na po sila ng certificate of election ni Kapitan, bigyan na po sila pupunta dito sa aming tanggapan at i-assist po namin sila para mag-file po ng kaukulang demanda. At itinakda na ang pangatlong paghaharap ni Vincent at Daniel Montales sa kanilang barangay. Ang aming team agad na bumiyahe para alalayan si Vincent. Bago kami pumunta sa barangay, ay pinuntahan muna namin ang lugar kung saan nangyari ang insidente. Mga ka-action, nandito tayo ngayon sa basketball court nitong Barangay Kirapi dito sa Castilla, Sorsogon, kung saan dito umano nangyari itong pangbubugbog dito sa bata nitong inirereklamong si Daniel. Andito sila ngayon. So, makikwento nga, nanay. Naandito ka ba, nanay, nung mga panahon na yon? Opo. Hindi. Diyan si Vincent. Duman si Richard. Ang sarong witness. Duman. So, nakatalikod siya. Oo, talikod Biglang siya. pumasok dito si Daniel. Sinuntok dito. Yung unang suntok, nakita mo kaagad. Oo, mapalag ka. Sabi, gaano ka man? Ang sabi niya, yaon agad ako dito. Di, sinuntok niya dyan. Yung pangalawang suntok sa kanya, nakita mo ulit, inawat mo ulit. Palusot yung di sa kamot. Di sa ngimot sa tama. So pag ganyan sa kanya, diretso ganyan. Oo. Eh sabi ko, ano na ini, nagtiyok na siya duman. Ta ito, iba na pamati ko, ang tama niya sa mata, iba na. So yung sinuntokan na, anong nangyari sa'yo? Nagano man lang ako, nagatras, tapos nagtalibong ako sa saro. O di yaon siya dyan. Di, arugaan mo. Sige ko, pirik, arugaan mo. Ako diri man sabi ko, ako nindo, tamay tama. Tapos nagluwas na kami. Pero madugo na po siya. Madugo na, pati nga ni ako, ma'am. Dito din namin nakilala si Richard Esponilla, isa sa mga saksi noong nangyari ang pananakit kay Vincent. Sir, nasaan ka po nung gabing nangyari yon? Doon ako sa part na yun. Tapos siya dito nakatayo, nakatalikod. Bigla na lang pumasok yung respondent, tapos inupakan siya. Bigla na lang siya nanuntok. Doon po sa nakita nyo, eto pong si Daniel talaga po yung nagsimula. Oo, siya ang nagano. Siya talaga ang umupak. Matapos ang aming pag-uusisa sa nangyari, ay tinungo na namin ang Barangay Kirapi para sa kanilang huling paghaharap
Good morning po. Magandang umaga po. Pagdating ni Kapitan Jomer ay agad na inumpisahan ang kanilang paghaharap. Ang hinihingi ko sa inyo, huwag na makaabot to sa alas. Kasi lahat kayo maapektuhan nito. Yung mga barkada mo, yung katropa mo, yung katropo mo. Lahat sangkot dito. Kasi itong kaso mo, Vincent, marami ang sangkot dito. Kasi trouble yun. Trouble yun na nangyari. Ayon kay Kapitan, nagawa pa raw risbakan ng mga barkada ni Vincent si Daniel matapos itong i-hold sa barangay. Kasi na-hold na namin si Daniel dito nung pagsuntok sa iyo. Inabangan pa ng tropa mo dyan sa sa labasan. Oo nga, pero katropa mo yun, kagrupo mo yun. Ako, ayaw ko sa inyo, kaya nagsusurog ako digdi. Abo ko sabihin sa inyo na surog ako digdi. Ang katotohanan talaga, kamo ang nag-umpisa kang pagbubuli kay Daniel. Dahil sa paratang ni Kapitan Jomer kay Vincent, agad daw umalma ang kanyang ina. Kami po ba? Ang bigaan namin lang, napulugan ng akin po. Kung ang barkada niya may ginibo, hindi naman nagmamangso. Damay siya, katropa niya ito. Katropa niya yan. Kasabay ang pangyari kang sinuntok si Daniel kang nibunga, yung barkada mo, doon mismo sa away niyo. Dagdag pa ni Kapitan. Buda ini si lolo ni Daniel, ang gusto talaga ni makiariglo. Ang problema po kay ni, dahil naman sinda na makiariglo. Talagang desidido na sinda ta. Duang mediation ni, naghagad nga ni sa nakitawad. Ngunit hindi dito kumbinsido ang mga magulang ni Vincent. Pero yung si Daniel, hindi naman po. Wala mo po siyang anong kasalanan po sa'yo? Maliban pa dito, ay tila umalma pa si Kapitan sa paglapit ng mag-inang latap sa ating programa. Sala ito napigibo ninda. Alin po yung mali? Dapat dahil na sila nakaabot sa pagradyo muna. Tadaymi man siya pinabayaan. Kaya lang hindi daw kasi umaharap itong si Daniel. Daniel is already 22 years old. Bakit po hindi talaga umaharap ng si Daniel? Hindi yung naharap yun, ako na lang ang naharap. Kasi nag-aaral yun. Kasi natruma na nga yung bata eh. Kasi yung bata, inaalala ko, yung pag-aaral. Kaya lang po tayo, hindi po kayo yung gumawa sa kanya ng pananakit. Si Daniel po, kaya yun ang gusto nilang mangyari, umarap sa kanila. Paano po kung ito po yung apo nyo? Paano po yung apo nyo yung duguan, nakukuhan, and all? Ganyan din po ba yung sasabihin nyo? Pag nalaman ko, kung mali talaga ang apo ko, talagang kahit na bilanggo nyo na yan. Hindi kami nagtutolerate na yung mga gawain. Wala akong pinapanigaw kasi ako disiplinaryo na. Kung mali yung disiplinaryo ko yun. Ipalay detector test nyo lahat sila. Yun lang. Para malaman natin kung sino nagsasabi ng tama. Kasi pag yung pamangkin ko ang ng mali, sa harapan nyo bubugin ko. Kaya po sana gusto namin makausap si Daniel para at least mabalanse. Pero yung... Ihampang ko sa inyo si Daniel. Ngayon na po. Wala tayong magawa. Kasi ngayon po talaga yung schedule nila sa barangay. Ako, humingi ako sa inyo ng dispensa. Gusto ko, ayoko na makalabas ito. Bagabak ko man ako si Daniel, pero sa pamilya, hindi ako ng dispensa. Huwag natin paabutin sa labas. So nakikiusap po si Lolo na kung pwede daw kung iharap sa inyo si Daniel, maaari bang maayos pa kayo? So desidido na kayo. Paano po kung hindi lang yung sugat yung natamo ng anak ko? Kung nabulag siya, maibabalik ba po yun ang sugat ko? Wala po kaming magagawa. Decided na po sila na ituloy yung kaso. Kami dito sa barangay, kung ano ang desisyon nyo, yun po ang masusunod. Dahil desidido na si Vincent na magsampa ng kaso laban kay Daniel, ay wala na ring nagawa si Kapitan kung hindi ang magbigay ng certificate to file action. So ano na po yung sunod na gagawin niyo, ma'am? Punta po sa pupunta po sa police. Agad naman kaming dumiretso sa tanggapan ng Castilla Municipal Police Station. Hi, good afternoon po, ma'am. Bicol po kami, ma'am. Ano po kami?
Samahan po namin sila na mag-file ng Apo. Agad din naman silang inasikaso sa investigation section. So, yung Apo. yung issue natin? Yes. So, binigyan na po sila ng certificate of file action. Pag natapos na po siya makuha ng salaysay, pwede na po siya dalhin sa prosecutor's office para doon i-file yung reklamo. So nakikita namin na pwedeng ikaso doon sa suspect is physical injury. So, ano pakiramdam ngayon, Nay, na naandito tayo ngayon sa Castilla Municipal Police Station at naibigay nyo na yung mga dokumento, mga requirements para ay makapagsampa na ng kaso? Ang sarap-sarap po sa pakiramdam, parang nabunutan ako ng tinik. Maraming salamat po kay Congressman Saldi at sa inyo po. Sa lahat po ng tumulong po sa Ako Bicol Tabang Center. Maraming salamat po. Sa ngayon ay tuluyan ng naisampa ni Nanay Marieta ang kaso laban sa criminology student na nanakit sa kanilang anak. Magsilbi sana itong leksyon sa lahat ng kabataan na hindi tamang idaan sa dahas dahil may batas na uusig sa'yo sa bandang huli.